Ang puno, ayaw paalog, baka pag inalog mo pa ng mas matagal ay malaglag din ang bunga. At kamakailan naglabas ng statement si Elisco, ang anak ni Zaldico, na nakasama sa sobrang tagal na investigation sa mga ghost flood control projects dito sa Pilipinas. Ngayon naman, daanan natin tong si Elisco na anak ni Zaldico. Sinabi niya dun sa isang post niya sa kanyang Instagram na I'm here to address the situation. Well, medyo matagal na. Before I proceed, I want to express my deepest sympathies to the people of mobilized to stood up against corruption in the streets. I am with you. I am on your side. Though I bear my last name, I've always tried to separate myself from that affiliation. It can't be denied that I was born into privilege. Despite this, I've always pushed to give back, especially to the community and to the industry I've long admired. I've moved out of my parents' home. I didn't pursue college, and I've been working for my money since I was 16. This isn't a sob story, it's my effort to show transparency regarding my brand. Now, I chose not to participate in that system. Over the years, I've pushed to separate myself from their work, and I've repeatedly declined offers to participate in politics or any government-related opportunities. I have a firm belief that the people who are supposed to do this are people of the proper skill set, education, and reasons to do so. Kahit sinabi mo to, di mo rin naman explain paano mo sineparate yung sarili mo. Paano kung magkaiba talaga ng trip ng iyong family versus sa'yo, diba? I mean, paano mo to mapapakita? I condemn corruption in all its forms. I understand the anger and disgust. The hate is more than valid, and for the past few weeks, I've been having an internal conflict between my morals and my family. I'm only speaking out now because I needed the time to have a firm grasp of the situation. I found out about the full extent of the allegations the same way everyone else did. Before daw nagsumali ang kanyang tatay sa politics, businessman din daw siya, na nagbigay ng magandang buhay sa kanyang pamilya. At nung siya ay bata, yun lang ang kanyang nakita at ang kanyang nalaman. Naging vague na daw ang kanyang relasyon sa kanyang tatay nung pumasok ito ng politics. Kaya naging malayo na daw sila sa isa't isa. At hindi lang doon, pati na rin sa kanyang pamilya. And though I try to separate myself from the affiliation, I won't exclude myself from the conversation. Tama lang. I'm deeply ashamed. I wish for nothing but the truth to come out. Walang excuse at guilty daw yung mga crimes ay pag merong mga held accountable daw and should face the proper consequences. That includes my dad, na tinatawag na daw niya to come back home. I am not just speaking out against a politician, I am speaking out against my father. And if this decision gets me disowned, I would rather face that consequence than watch millions of people suffer from his actions. Ito ay lahat ay mga salita, aksyon ang kailangan ng tao. At yun ang hindi natin pamakita. Walang nananagot. Alam ko turuan sila, diba? Nagtatawagan na sila, nagtuturuan na sila doon sa Senado. Kailangan merong managot. Kailangan mahanapan nila to ng paraan para magkaroon naman ng silbi yung bilyon-bilyon na hindi pa nanakaw na binibigay ng tao sa gobyerno na magawan to na aksyon. Tapos sinabi niya dito, ito naman tungkol sa .archives. To fund our brand, I would accept uniform projects and various other clothing projects from different clients. You may ask, how does a 20-something-year-old have money to fund fashion shows? The simple answer was I didn't. While I had my savings, I also had access to resources that a normal business owner wouldn't. My mom invested in my fashion shows and it's a loan we're expected to pay. Basahin ko lang yung ginawang minutes of the meeting ng FTTM. Dito sa number 12, sana tayo ay pumunta sa pahina 12. Go, break even and support local designers, creatives, and community projects. 13, last major fashion show was 2 years ago, shifted to smaller, more community-driven projects. Diba? Minsan, pag hindi ka talaga angkop doon pa sa gusto mong maabot, nararamdaman mo ang katotohanan, diba? Na-humble tayo. Ito lang pala muna aking kaya kasi hindi ko pa pala na-earn ang ganong klaseng lakas. Diba? Emphasizes that Archives is a team effort, not just about the founder. 15, provide support for artists, tailors, and communities. Kunyari, yung kanilang housing, equipment, at yung kanilang mga donasyon, at nire-reject ang corruption at misuse of taxpayer money. At may mission din daw sila, open doors for Filipino creatives, not exploit resources. Wala kailangan natin mabuksan na pinto dito ay ang pinto malaman doon sa mga nasangkot na magpakita at magbigay ng kanilang mga sasabihin doon sa mga paratang sa kanila. At ito daw, open naman daw siya, makipag-usap sa mga to, sa mga open discussion at sa mga misinformation, grateful to collaborators, staff, and supporters, condemns hate, harassment, and threats towards brand-affiliated people, distinguishes between valid criticism and harmful misinformation and fake news, claims most circulating allegations are false, willing to provide receipts and proof, appeals for creatives to be spared from backlash. Pero itong number 22, kung ang pangalan mo ay kasama at ito ay nakatulong sa pag-angat ng mga creatives na yan, ganun din pa nagkaroon ka ng backlash, kasama din yan pabalik. The same way na yung mga influencer na may mga pinaplug at mayroong mga brands na kanilang sinusuportahan tulad ng kala TPC, babalik din yon dun sa mga mismong projects na meron sila. So bakit? Kasama na rin sa risk na pinasok nila knowing na ikaw ang anak nun. Reaffirms mission to support Filipino artists with integrity. 24, directly calls on father to face court to provide answers. And 25, expresses support for freeing unjustly imprisoned individuals and seeking justice for victims. Well, sa dami ng meron ka, pwede ka makatulong. Pwede ka makapag-provide ng bail para dun sa mga na-prosecute dahil sa mga protesta. Diba? Pwede. Afford mo yun. Pwede ka din
runway papunta sa kanila at least kung hindi ikaw, at least makapagbigay ng mga efforts din, tulong din sa kanila yon. May mga iba rin comment dito sa kanyang post tulad ng kay Albi Casino na your music sucks, your fashion sucks, you and your family all suck. Sana hindi nila sinasuck yung ating pinambabayad sa gobyerno kasi lalo lang humihirap ang Pilipinas. Tapos marami din namamatay doon sa mga flood control projects na yun, diba? Kasi syempre lackluster yung quality, substandard ang mga materials, at maraming namamatay dahil doon. Ito ay syempre lang, a word salad. Mas mararamdaman ng tao ang action kasi yun ang hinihingi ng tao hanggang ngayon sa mga hearing, sa mga Senate hearing, sa mga Blue Ribbon Committee, sa mga investigation, action ang inaantay. At yun ang matagal na hindi pa makamit ng mga Pilipino. So, ito ay syempre mga salita pa, aantayin pa ng tao kung ano ang magiging action moving forward dito. Pero, post lang to eh. Huwag mo mukha lang itong parang pagprotekta sa brand na hawak-hawak mo until meron nga maipakita mga ebidensya na nagpo-prove otherwise. May isang mga tanong dito eh. Can you also explain why a 21-year-old Filipino would own or have his name as chairperson and CEO of Misibis Bay Aviation and Development Corp? At meron din doon na isa pang journalist din na nagtatanong na bakit daw siya naka-invest sa mga shares nung kumpanyang yun. Sabi ni Dwight De Leon, political reporter ng Rappler. So, we wrote extensively about your father's construction empire back in March. To others, Google Zadico, still beneficial owner of scandal-ridden public work contractor. We learned that you're also a shareholder investing hundreds of millions of pesos in sister companies. So, ito yung mga kailangan niya ilabas ng mga resibo ngayon. Since nag-open up din siya ng conversation eh. So, ibig sabihin, dapat handa siya sa mga talaga magpo-probe at i-fact check at i-cross check itong mga impormasyon na kanyang binibigay versus sa mga journalists na naglalabas sa information tungkol din dito. Hindi naman natin siya ipapako agad sa krus eh. Pero, ngayon nag-open up ka ng conversation, ikaw ay held liable ngayon at magiging accountable ka din tulad dito. Kasi, syempre, alam mo eh, open ka naman eh. Buksan din natin yun. Sunod naman na balita na ito naman, kung yun ay talagang isang isyung matindi, ito naman non-issue kasi naglabas United Architects of the Philippines ng misuse of the word architect in negative context by media. So nag-open letter sila na sana ay sinara na lang. Sinabi nila dito na the duly accredited professional organization of architects representing more than 65,000 registered and licensed Filipino architects strongly denounces the persistent misuse of the word architect by the media and public commentators when describing masterminds of plunder, corruption, crime, or other negative acts. So essentially, ang sinabi nila dito ay bakit ginagamit yung salitang architect versus iba pang mga words. Ginagamit din naman natin yung dinoktor. Pag sabi natin dinoktor ang isang diploma, hindi naman ang mga doktor ha. Meron bang protesta doon? Meron tayong tinatawag na polysemy o ambiguity ang isang salita. Ibig sabihin meron pang ibang tawag o meron pang ibang pwedeng kahulugan ng isang salita pag sinabi natin ito. Yung sinabi nila yung tungkol din sa engineers, for example, yung engineered the downfall, authored the lie, tailored the evidence, piloted the scandal, doctored the results. Ito po ay mga salita lang na hindi connected sa isa pang architect. Okay, masyado tayo nagiging sensitive dito. Ito ay word choice lang. Hindi ibig sinabi in-arkitekto ay architect talaga ang tinatawag. Minsan sumasakto lang din dun sa usapan dahil diba mga engineer yung involved. So nung sinabi ng isang senador doon na nagpo-probe doon sa mga Diskaya o sa mga iba pang mga sila Alcantara doon sa mga usapin ay nagagamit yung salita architect kasi nandun siya sa same, alam mo yun, buffet ng mga terms, diba? Engineer, architect, contractor, andun yun eh. So, ang isang tao ay nakontraktan ko ng sipon, kino-call out ko ang contractor, diba? Men, ito ay isang non-issue. Hindi na to kinailangan lumabas ng social media. Ito ay sayang lang ng bandwidth ng internet. Pero, well, valid naman na sila may maramdaman doon. Pero ito ay sobrang katiting sa ating mga iba pang pinagdadaanan sa bansa. Ito ay isang parang iyak ng bata na na issue. Pwedeng magmino na isang orchestrator or not literally the architect profession. Men, parang ako nag-explain sa mga bata. Pero, ewan ko, sa ba't pa nila ito kinailangan ilabas? Well, siguro kinokondemn lang nila. Pero di nila mapipigilan ang paggamit nun. Kasi yun ang naangkop sa mga panahon na pinag-uusapan yung salitang yun. Ito pala daw. Ewan ko kung tama. Sabi daw yung context is nanggaling sa statement ng isang senador na sinabi na, so hindi lang pala kayo engineer, architect din kayo ng modus. Kaya even if it's just merely rhetorical, dragging the word architect with engineer as professionals in construction is kind of just my opinion. Well, yun yung sinabi natin before, na di wag na natin gamitin yung doktor, tinailor, kung ano pang trabaho mo, diba? I mean, hindi siya talaga issue. Non-issue siya. So, doon na natin tapusin ang ating balita na sana ay naliwanagan pa kayo sa iba ko pang mga opinion tungkol sa topic. Pero yun nga, ako ay nag-iingat din kasi syempre ang balita ay mabilis. Kaya hindi ko agad binibigyan ng hatol on the spot ang isang balita o isang injustice na pinagdadaanan ng ating mga kababayan, lalo na ng protesta. Sana ay na-clarify ko yun sa inyo at kung meron man kayo na nainis sa akin, ito-take ko yan dahil hindi naman ako iiyak tulad ng Architect of the Philippines dahil yun ay isang pagkakamali. At ako ay nagpapasalamat sa free speech
speech at freedom of expression na meron tayo na atin din napapakita dahil tayo mga sibilyan ng Pilipinas. Kaya nire-respeto ko ang mga tao at binibigyan ko ng buong suporta ang mga taong sumama dun sa rally, mga nagpoprotekta ng ating demokrasya, ng free speech na meron tayo dahil dun lang natin ma-hold accountable ang mga nakatataas, ang mga taong hindi natin kaya labanan kung 1:1 ang labanan. Hindi lang sa suntukan pero sa impluwensya, pera at sa pasensya. Mas marami silang time para makalimutan ang mga pinagdadaanan ng tao dahil pwede sila mag-golf lang, pwede sila mag-jet plane papunta sa kung saan para makalimutan lang ang mga pinagdadaanan sa buhay na ang isang normal na sibilyan, ang mga taong nasa poverty line ay walang ganong panahon at walang ganong oras kasi pwede na silang mamatay ng susunod na araw. Pero gusto ko lang din idagdag dahil sa huli nating video tungkol dun sa mga nangyari dun sa protesta na nagkulang ako sa pagtingin sa mga dinaanan ng mga videos na iyon. Gusto ko lang i-point out yung diferensya nung mga violence na pinapakita ng tao versus sa mga police na nagbibigay nun. Una-una, meron mga bad actors. Meron doon mga hindi magaling magrepresenta ng bawat panig. Example lang, tulad nung bata na merong mask na nagbabatot, nagkakalat at nung pinakita yung kanyang muka, hindi daw siya taga doon. At meron naman isa pang video na nanakit ng isang photojournalist sa isang school na nabugbog at nadawit at nakasama doon sa mga na-detain ng sobrang tagal. Ewan ko hanggang ngayon ata naka-detain pa din siya. Minsan ang dahas ay merong magkakaibang paraan para ilabas ng isang tao. Sa mga taong naghihirap, sa mga taong nakikita ang ginagawang kabalastugan ng mga nakatataas sa perang para sa bayan na hindi nararamdaman ng masa ng tao. Minsan ang lack of resources na hindi nila makuha kaya sila napupunta sa ganong klaseng dahas. Ngayon naman, yung mga mismong mga pulis na nagtataguyod ng disiplina para takpan ng mga nakatataas ang gobyerno, sila din ang kasama sa parehong lugar na ito at walang nananalo dito. Pero naiintindihan ko kung saan ang gagaling yung dahas sa rally na yon as a protesta na nagdaan. Kasi hindi ko mapakita dito ibang mga video eh. Meron mga masasaktan, merong madadawit na inosente. Ganito magbago ng ganito kabigat na problema. Pag ang kalaban mo ay sobrang laki, na nasa kanila lahat ng kakayahan, lahat ng pera, lahat ng impluwensya na meron sila, talagang kakailanganin mo ng sapilitang puwersa. Kahit hindi ito ang pinakamagandang paraan. Ano pa? Saan kukunin pa ng tao ang lakas ng loob kung hindi nila agad makukuha? Yung mga sangkot nga doon sa mga ghost control projects na milyon-milyon, wala pa rin nananagot. Ang tagal, di ba? Pero pag meron dadamputin dyan sa kanto, doon sa protesta, na nakasama doon sa gulo, yung unang makita ng police dyan ay kukunin na. Diba? Kukwestiyonin, titignan, bakit may sisiko pa, mabubugbog at masasaktan pa. Ang bilis, no? Snap lang. Pero yung mga milyon-milyon, yung mga manager, yung mga bossing, hindi ni malupiton, doon sa Kongreso, sa House of Representatives, sobrang tagal, di ba? May due process pa na hindi na-allocate itong same na due process ito doon sa mga nag-rally, ba? Doon sa mga nagpakita at na tumindig para ipakita ang pagkainis nila sa korupsyon na nakikita nila sa bansa nila. So ko lang sabihin na nagkulang ako. Nagkulang ako sa pagpresenta ng mga pinakita kong video, pero hindi ako kahit kailan nagkulang sa pagmamahal sa bansa at pagmamahal sa inyo. So tayo rin naman nakikita natin dyan eh. Pwede ikaw din ang makita ang sarili mo doon sa suot-suot ng pulis na yan. At ng pulis na yan, pwede ikaw ang nakikita mo na sinasaktan mo, na nagpo-protesta at nag-rally doon. Kung lang i-open up yun. Yun ulit, ako si James Shopper na pareho din na ini-enjoy ang mga batas na nagpo-protekta sa atin para questionin ang mga nakatataas at ang gobyerno. James Shopper na mamaalam. Shoo!